Ito yung presentasyon overlooking dito sa area na to, papuntang Karamuan. Mayroon kayong madadaanan dito na bahay na ganito, maliit lang to. Ayan, so hindi tayo makaakyat dyan kasi close siya sa ngayon. So yun, pag tumaas ka dyan, kita mo yung kalawakan dito ng isla ng presentasyon. So ito yung nakikita nyo na dagat. So pag dito, pwede nyo dito makita yung Bulkan Mayon. Yun, nakikita nyo yon, yung dulo na yon. Yun dyan, nagpapakita yan yung bulkan. So hindi masyadong maliwanag kasi yung dulo ng bulkan, yun nakikita ko siya dito sa ating video, hindi natin masyado makita. Yan, yun oh. So ito yon, ito yung maganda dito makikita nyo pag papunta kayo ng Karamuan na beauty rito. Beauty. So ito yung bundok. Ang ganda to dito. Kung makikita nyo yung bundok na yan, yan oh, parang chocolate hills. Yan. So ito banda rito. Minsan nasusunog diyang ng sobrang init, nasusunog siya. So ito yung road yan.